Mga Ginsunan, happy birthday. Birthday din niya ron, ha? Sahay mga Ginsunan, murag, ito magbulungan kayo, mga hindi panahon na niya pa ta. Muna nga, matod pa sa awit, ang ay ginatong pasalamatan ng Diyos. Amen? Ang uban na gano'n na namatay na, season lang, puli-puli lang kamatay mga Ginsunan. Salamat sa mga awit. Gana kayong awit, Ginsunan. Napay mga tao dito sa mga ginagmay-gagmay na doon. Ang asawa kaya, so kasuko sa ako, siya mong bluglo mo. Wala ginagdumdum na ito. Mata-mata ko kayo na yung musurinig, wala akong yun. Pwede na ba hindi? Gahimo rin ba kung pagkaon? Mga espesyal na paghatag na mga biyaya dito. Wala, may panos. Pwede. Ako ipadala ko sa dala na ito. Ipadala rin. Wala, may makamata-mata ko kayo. Sige mo, ano? Sige din. Ang asawa Igsoon, ang lahat ko kasulti, ni-absolute siya kay akin yung nilimba. Kay first time ko na ko na mag-birthday ko nung haywa. Pero hindi ko na mag-birthday kay Ugbok 45 na biya ko. Pagkabot 45, wala kong sibog kay inang tagadagan ko sibog na. Kaya kay preparahan mo tayo kung ginagmay mo ba, okay na gano'n. Ang atong sitas karon mga kapaglaon, Librohanon 1, 2, 3, 4. Kanilang 4. Tungod sa pagtuo. Karon ang pagtuo mao ang katinuan sa mga butang nga ginapaabot ang kasayuran may tungod sa mga butang nga dili makita. Verse 2. Kay sa gahom nini ang mga ansyano may pagpamatuod nga gidala kanila. 3. Tungod sa pagtuo, hingsabta nato nga nagbuhat nga nabuhat ang mga kalibutan tungod sa pulong sa Dios. Sa paagi nga ang mga butang nga makita, wala pagbuhata sa mga butang nga nagapakita. 4. Tungod sa pagtuo, si Abel naghalad sa Dios o usa ka halad nga labing maayo kaysa kang Cain. Nga pinagi nini siya may pagpamatuod nga gidala kaniya nga siya matarong. Ang Dios nagapamatuod may tungod sa iyang gasa. O pinagi nini siya bisan patay apan nagasulti. Kining pagtuo dili basa-basa mga kaigsoonan. Yan nagalangit tas Ginoo pati nakita. Wa ta kitag langit. Panganod ra, wata ka kita Ginoo. Wala. Pero nialagad na sa Ginoo. Kung sa kasinsiro mga kaigsunan. No? Sinsiro din kayo tagay nga no. Wata nakita, pero nialagad na sa Ginoo. No? Tama mga kaigsunan? Muna mo ba nili na mo nag-college, business kay huwag sila makita. Pero Ginoo makita nila din eh. Siguro may speaker, Ginoo. Pero puno siguro na, di ba? Pero siguro kung ba mga reliyon, muan hindi ginaan Ginoo. Huwag may nakita. Walay niyan yung mga Gigsoon. Si Abel, naghalad siya o mga karnero. Si Cain sa naghalad siya o mga bungas kahoy, prutas. Ang kang-Abel, gidawat. Ang kang-Cain, wala dawata mga Gigsunan. Tungod kay ang kang-Abel, may kahulugan. Ang kang-Cain, walay kahulugan. Sa pagkakaroon mga Gigsunan, naglumba ni kining kang-Abel o kang-Cain. Nairelihiyon karon Igsoon nga utan ra gyud prutas kauno nimo
maluwas na ka. Mas kung kang kagutan, prutas, sigurado na nga health reform. Ang kang-abil po, dugo o punod, giula mga igsoon o gitubag kinis Ginoo. Kay walay mga kalabasa sa yute nga nagpalangsang sa krus. Kita mo kung sa yute gilangsang sa krus. Wala ang gilangsang unod o dugo. Nga mao ang dugo ni Jesus nga gilagbasan ang iyang mga gamot unod tungod sa mga langsang unod o bukog. Apan ang sayuti o ang prutas walay kahulugan. Pero karon grabing tirada nila mga kaigsunan karon nga ang mga Seventh-day Adventist evil example tungod kini kaon o karne. Kami dili evil kay kaon mi o utan. Pero bati o batasan. Nagoy natubang si Joseph, kung nakakita ka sa video, makatanaw ka sa YouTube, kaya kaya kung nag-i-upload din. Pasensya lang, kaya ako itong kanigson, kusog sila mga utan, prutas, pero kinaiya, walay kausapan. Nalimang ka, giaway na po niya, wala may magdibate, nagsabot, pamistima, suko na kayo siya. Ikaw ay sa brad, di ba utan ang imong kinaon? Yan ang high blood mo ka. Dili makita igsoon sa kaon ng kinaiya. Naay mga tao nagkaog nito mga buutan. Ang health reform system na siya, dili kay usara ka bahin. Kung asa ka moangay sa mga pagkaon nga maayo imong lawas, muna sige tawag health reform. Mabag ba ang imong mayong panglawas? Karon si Pastor Berliso, sige siya kaogutan. Di naman kalakaw noon. Ewan, Doktor, Noy, kaon kong karne para na makalakaw ka. Kaya kuwang kag kalsyum, kuwang kag protein. O, lain naman sa nilakawan, kaon. Wala siya, sige na siya kaogutan. Huwag kaong karne. Ana naman kalakawan, pwede naman, hinaya, ana na. Surah. Pastor, para naman di naman kalingi. Nagdibit ni Megso, okay, dili na ko to. Gihayar ko sa bukid nun, yato ko, padala ko 2,000, i-plate na ko dito mga kigsunan. At bang ni, mga gito, at bang ni sa health reform. Mga shoot. Karon, public yun mga kigsunan. Nagdala og 5 ka pulis, ipasaka sa stage. Kaya nagtuo sila na mga waita. Kaon sa barangay Tabua, nga naunay man sila igsoon sa pulis. Kaya ningon man sila nga nagkaon sa unod. Evil example, ang nagkaon sa unod, iya pinisayawan. Di ako gi-question, kining imong gidala nga mga pulis, nagkaon man ni karne, iya pinisayawan. Basta, ay nag-ilabot ang pulis, hukukin ang pulis, ay pataka-taka niya, preso di ka gano'n. Na may mga pulis, nga ni karne, yawa mo din eh. Sa igapil ang pulis, kung ayaw apil, hindi ka mo gina. Ingon ka nga, dili maayo magdalag yawa. Pero na magagyawa, yawa mga mga pulis, nga ni karne. Basta luspad ko siya. Kaya lagi pataka, doon gutong na kong tao. Pagtaro ba yan? Matanaw, nasuko ng mga tao. Karanta ng mga tao, nagkaon ng karne. Yawa mo na sila tanan. Pasagi kalagutan yun sa ganyan. Eh kung Brad, kung mabasa ka sa Biblia, di ka kakita ang yawa ng ikaw karne. Ang imong mabasa, si Kristo ikaon ng isda. Ang imong mabasa, ang tulog ka matulog na kagikan sa langit, giandaman ni Abraham o baka, gipakaon. Basahin ko nito nga ang yawa ikaw karne. Huwag nabasa. Nabasa mo ang yawa ikaw karne. Basahan di ka ang yawa vegetarian. Yawa vegetarian mga kiksunan.
Wala na tungod sa pagtuo, bisan wala nakita igsoon, nag-alagad niya punta sa Ginoo. No? Alagad sa Ginoo. Ang atong panahon, mga igsoonan, dali na kayong mulibig. Pagbago pa man itong nag-birthday ko, karoon na nasa. Nasa. Muna ang akong number sa 55. Sunod pre, 56. 56 naman ko. Pero wala akong dangi o dagan-dagan. Pre, pastilan ng dangan mo. Naayaw mo gano'n, wala naman yung sakit. Exercise na yun. Kanaw na mo yung mga bikit, yung pagkaon, di na mawala. Pero, i-exercise, yung dagan-dagan, mawala na ito gaya. Piti siya. Mubalik siya mga igsoon. No? Ano na gano'n? Abi niya mga igsoon, abi na ko sa taas ng edad, ako rin mo basketball. Maghuwag ba kong buboy? Pari buboy. Bilay na niyo mo pari buboy, di ba 54? 54, 53. Tugas din noon. 54. 55 dugo niya, karoon ng bago 56. Di ba? Pero makita ko ni mo dyan, mag-uban may Mark, Louis ba? Ikodong, exercise gito. Kaya daghang sakit mo abot sa tao, hindi ka mag-exercise. Sa tinuod lang. Katong panahon nga gigamit na 2 ka semana, daghang sakit bation na ito igsoon. Dula gito. Dula gito ng igsoon. Ikadua nga example, ang pagtuo kang Enok. Si Enok mga igsoon, dili ba gibayaw siya sa langit? Wala siya makaplagi kay gikuha sa Ginoo. O niya na nangutanan sa ko, Brad, kana na yung wapay nagkasaka sa langit. Kung tinuod mo na, nalanong si Enok, nagkasaka man. Tinuod mo na. Puros nila tinuod? Oh, yes, puros na tinuod. Kanang gingon, walay makasaka sa langit. Huwag pasabot, hagdan. Saka man ang gingon. Sa panahon ni Job, nakita niya sa iyang uluhan ay hagdan. Muna'y saka. Huwag makasaka sa langit, tungod kay walay hagdan. Giyon sa masinok, gilalin. Lahit ng gilalin, kung kanang isaka. Nakabantay mo, kanang magsaka, lahit na kasi elevator nga elevator lagi ka na musulod ka sa kahon niya mugawas ka dito si babaw wa na magsaka gibayaw magana pero ka na magsaka ka ng elevator no kanang hagdan ba Escalator. Escalator elevator mo ng kahon kapag nakano ba itong panbangan na usa ka kining sa Surigao noon pa kining saan ka na bitang wehanaw kanin ignorante Tagaw no o Tagaw kayo tanaw niya ni sulod ang tiguang sulod pagtao ni gawas batanaw naman yung gili dito huwag mo sulod sa grabe ng kamuna ba kung musulod dito ani paggawas batanon kaya dili batanon niya musulod ko tiguang ako sunahan kasi iba mo gawas na ito ni puli na magbatanon panaon paggawas batanon ingon ng tiguang magic tiguang ang isulod paggawas batanon yung gili huwag mo kitawag yun siya naman katulong yung batat yung ibisnikan dog-dog na sa dulong ikaw itong isulod na tigulang sa di man na inisulod ka tiguang sa open, turas taas, ikawas na, dipuli lang ko. Huwag may buho lagi na. Tagaw kayo so. Si Enok mga gigsunan, gibayaw siya, gisaggaw, gilalim, kay nakita sa Ginoo nga siya nagbuhat o matarong. No? Tama ba na huwag makasaka sa langit? Yes. Kung saka ka, magabot ka. Muabot ang
na sa mga tunga, matiguang na ka, balo na pupuya, di pagkakabot sa langit. Kapag ako, walay nakaihap, pila ka kilometro ang langit. Ang banabana lang sa mga scientist, nga kung muanto ka laing planeta, bata pa ka dire, pag-abot mo dito, 100 na edad. Nga, madami mo nagsaka. Munang lalinon juga mga gigsunan, kay paglalin na nakalit na. Ang langit igsoon, 8 minutes lang. Ang travel, kay ang pag-anis manulungga, sama sa kilat. Gikwinta na mo ang kilat, pag-alag 8 minutes, ayaw mo sa kalimutan. Mo ang pagsakgaw mga igsoon, 8 minutes lang. No? 8 minutes. Kalit kayo kung sobrang kusuro. Pero why problema pag-anak mo, tuwan na sa langit. Nga naman, tungod kay nakita nga nakapahimuot siya sa Ginoo. Grabe ba yung panigamo na iusot, yung makapahimuot sa Ginoo? Naamang ko'y panuway siya. Hindi bang manunuway ba? Hindi bang tigsulay ba? O, sulayan ka, libakod ka, niya kay mag-uuli ko ka, masungkot ko. Ibakod ka, na bibiayon ka, na ibata pobre, nga ubos kay katanaw. Ano mga reaksyon? Ako ngayon na lang ang pamilya, ikaw, kamo, puros na mong profesional, ako rin dili. Kaya saan ako pagka-profesional? Grade 3 ko, nagbuwag naman akong mama at papa. Hindi ko profesional. Padahal niyo kong kukiskwila, way karsulis, way sinina. Hantod, di grade 6 ko. Balik ang karsulis. Way muhatag na ko, mga igagaw na ko, mga igagaw tagsa. Dili muhatag na ko igso. Ipaanog sa suba. Bukuro na ko, di namamsan, gusto kong kayo. Hilang na ko ito, tungod kayo, way kinikaya. Ano na? Huwag ko mag-eskwila. Kung panahin ko yung eskwila, graduate ko elementary. Giribunan ko yung son. Kaya ako may nagkakuha itong nainalibang dito sa mong kwarto ba, sa mong room. Yung mga maestra, kinsa magkakuha yun hugaw nire. May ribon. Ako'y pudyot eh. Huwag mong silupin. Pudyot ako eh. Gahi man. Laban ako dito. Tagalan kong ribon ko. Pag-graduate ako yung son, makanuloy kay Subrajine, kay Way Krasunis, itong Way Sapatos, walay sinina. Pertingoy. Walay kining sa butang ni tuga. Kaya kisa may mo. Muabang. Wala. Ditawag na akong ngalan. Jeremias, Pinuti, Laig, ribo na. Way ni tunga. Isa yung tunga mong kituga. Kaya abangan ka ng tuga biya. Wala. Dito na ko sa Royal School, sa stage, hilang ko dito. Human, okay lang. Graduate ko niya po. Alas 6 sa gabi, nananinaw, nakita na ko, nakaputi. Yaya, kung mama mga ekso niya po, nagdaog tuga, pero alas 6 na sa gabi. Sa media na. Huwag ko mubiya sa kwan. Huwag ko mubiya sa stage. Paso-paso ko dito nga. So, manita ko, pero waman na naman. Di ko resyon niya po. Paso ko dito. Kung pagkaluwis, kabus. Nga kanina nakita nila, mo'y pinaka-highs. Na yung salakyan, na yung masakan. Pero pabungkag sa mga pamilya, baligya masakan, baligya balay, baligya pati mga kalubihan, basakan, kawayanan, kaya yung mga bayan, dapat mo kining irigisyon, hulot na balay, maglulubi. Wala kayo kung ako ay maminyo, natin pamilya, kung kintalon magali ako sa kababay, hindi ko mubiya, mas mayong dungagan kaysa kuhaan. Hindi mo kong asawa, sige, di ba po. Moto mga gigsunan, pagkakabos kayo ni Brother Jerry. Wala. Moto na yung ko nga, wala na bibili sa kalibutan. Dinawdaw. At ko sa pangamahan, ginawdaw niya po ko.
Ato ko sa kong mama, kaya nakamidyo ko sila, daw ko niya ko. Muna nga, wala choice. Nagpuyo ko sa terminal ng igsunan. Nang libor. Mangawat ko sahay. Nagpuyo ito mga, ay, pagkaloy. Wala. Pero pagka maayos Ginoo, gi-adventista ko mga igsunan. Sa diyan adventista ko, gigamit ko sa Ginoo. Nahimong defensor, nahimong magmawali. Pero eskwela din ko igsoon. High school, eskwela ko. Pag-abot of third year high school, eskwela ko sa academy. Atoan, Adventist Lakeview Academy. Wait, kwarta pre, wala. Pasok ko nito, tingol maestro, Jeff, di pwede mag-a-appeal din. Huwag registration. Kung pili registration, sir, 250. Dako naman ang 250 sa una. 250. Okay, kwarta, sir, pero liman mo ko, sir, pwede ko minsahero lang po din sa eskwela. Tapos sige, di pa eskwela ko, mag-igsoon sa eskwelahan. Na ako'y 120 pesos kada bulan, libre ko sa eskwelahan, libre sa ko kining uniform sa city. Unya, minsahero ko. Ako'y tigwali sa mga Baptist, sa mga Jehovah's Witness, kanaka sa eskwelahan. Nairoon dito nga, o sa karoon mga kiksunan, ako'y maestro. Ingon ito mga Jehovah's Witness, o mga reliyon niya, isa mo ito maestro. Tindog mo dito, okay, good morning. Ato ng classmate. Ako mo'y maestro ninyo karoon, religious. Abi niyo, iksun, ako'y naghimo, kining mga grado nila. Nga naman akong iyaan, siya akong ipahimo. Munit niya, munit mga kwan, na 85, 75. Na Jehovah's Witness, iksun, si Susit, guwapa, na ibugay ko, nagsimbagay ko sila simbahan. Pwede, ibugay ko na ako kay, naliram tamay mo kining guwapa. Karon Jehovah's Witness, di mo sulod. Nagaya na kong 75. Hilang. Nga nung 75, may mo kunuta, di mo sulod. Sulod lang, bahala yung mag-test. Adlok na sila. Moto nga, nagka-graduate yung dito, high school. Graduation. Mountain View College. Nagsunod na may Alma. Alma, una ni graduate, then, pag-eskwela na ko, nakagraduate na sila. At kami nagkuda ato, akong tiyo. Pagsugod na sa klase, eskwela na ko, siya, Mountain View College na. Huwag may mag-aabot na ng Alma sa eskwelahan. Pero nakita na ko siya dito sa mga picture nila. Picture nila. Muna nga nag-aabot may mga, kami mo ginagparis mga kiksunan. Kabalo ko sa may nagkita, Bohol. Kalayo ang Bohol. 1,000 missionary siya. Ako gihire ko giliman dito. Nag-aabot may dito sa kalugar. Sa kalugar. Si Alma, lagto pag-asulti, kusog na mukat-kat ng lubi. Grabe na mukat-kat ng lubi. Pero sa pagkakaroon, Nixon, bisag tunga na sa lubi, di na yun. Dali naman kayo mabuhat. Naibugi ko niya sa unay ko, maminyuan ko niya, dugay ni masakit pa. Kaya kusugin mukat-kat. Siya na may masakit to, London. Muna nga, panginan sila, si Jirel, ikaw, civil engineering ka, ikaw, naman ka din na, kaluyin ka po ninyo, paisulahan po ninyo. Sa ibukuhan pa, Lok. Pag-graduate ako, mo po yung pagkamatay, expire no? 10 years? Ibutan ko 10 years, as 56 ko 10 years, 66, graduate. Oh, adi pa noon mamatay noon, pero expire na. Pagkamatay, ito na. Ang kiksunan, huwag man na magkapas na ni kalimutan na, pero ang atong giyapas igsuot ka ng langit. Amen? Amen. Hindi kalimutan na kung sa'yo makuha na ito, guro ka mga kiksunan. Akong anak, ni-graduate, kating hilak na ito. Huwag kasudlan o sa ito ang mga luha mga kiksunan.
pag-graduate with Jerel o elementary, pwerte na kong ilan, pag-graduate o high school. Kaya lahat kung gusto ako, ang lubong kapasok. Moto nga, sakit kayo sa lugar ba? Una. Marang mga kiksunan, niyatas pagto. Pagbalik sa Ginoo, graduate ang tanan. Amen? Hindi na may mga grado ka, wala na, Jesus langit. Kalibel na ito tanan, Nixon. Oo. Kalibel na ito tanan. Pero ako lang yan yung puros mo muna yung sweldo, kailangan mo ninyo. Bisa ka na lang buwan, bisa ka na lang kanang mga earphone bitaw. O kanang mga ayong earphone ba? O sa artista. Kanang na lang. Mga ayong cellphone, anak. Kaya po, may mas pastor, diligent, magbuwalay mo ka. Abi ni ko, lahi ng pinalihan sa tigulang kaysa ang panahon sa mga matangkong. Lahi na. Muna, may retired na media. Pagkaroon wala pa kaya sinita pa magkapit. Pagkapag po sa sinta, liman dito nga, Pastor, pagkataalam ko ninyo, mawalihan lang ko. Luwi kayo, ang dami yung pagkano na lang. Dili man natin mo, kung kita nagwalis may malita, mga sawag ikay profesional. Yan naman, kaya kung wala kayo trabaho, trabaho. Kung muna yung teknik niya, ako may zone kay, wala may teknik niya na. Ako mamayag isuon, upat ka mo nurse, kanang din siya dayon ako nga, akong asawa mag-isuon. Nga na rin ninaw na ko, pero makaditik yan ko mga nurse pala yun. Nalay ko ng Diyos mag-isuon. Nailan ko nyo ko na, kay birthday man ako ron. Kunya di po mo tanan ako mga kuhan, kaya mo rin nag-asosisyon, no? O kuhan na, iyan po lang ko rin yung mga kiksunan. Ya, kung gusto mo, ato mo sa balay, may mga siupaw, may mga piyaya, gagmay, na may bayan na dito iso. Pero dito yun ako ang piyaya, gahi, kaya pagka naglugay mahulog pa. Ingon itong taga-piyaya, itong gahi na gini, brand ko. Gahi na kay o manibayan. Pero bayaran nyo na, humog na. Bitaw tinuod lagi nalimtan bitaw butang muil gahi basta tagugkog gud tagakaon mo ato migso kuha ato ninyo tidak ganito lagi ato pre garon ato ta dito pero katuloy kuha ninyo no. Mali ko na kay Igsoon, salamat sa inyong pagpatalingog sa pulong sa Ginoo nga pasalamatan muna ko nga nire-review sa season ko ng Lugay ba? Pila na kong years ganyan? Itandi pa sa Cebu, kapatas-patas na. 14 years ko sa Cebu. Din